Hello everyone! Welcome back to my channel. Narito na naman ako muli. Ngayon magluluto tayo ng suman. Ang mga gagamitin lang natin, asin, puting asukal, luya, yung dahon ng niyog, 3 kilong malagkit, 6 na pirasong niyog. Sa 1 kilong malagkit guys, 2 pirasong niyog para hindi siya dali mapanis. Kung ano ang takal ng malagkit, ganon din ang takal ng gata. Dagdagan nyo lang siya ng tubig. Nagpakulo na ako ng tubig dito guys. Iba-blanch lang natin yung dahon ng niyog. Ipon-ipunin nyo lang siya pag pag-blanch ninyo kasi para hindi kayo mahirapan. Pag isa-isa nyo yan matatagalan kayo. Ang next nating gagawin, isasalang na natin yung gata. Tapos, ilalagay na natin yung luya guys. Dinikdik ko siya para lalabas yung katas niya. Para mas masarap. Mas malasa. Lagyan na natin ng asin. At asukal. Kailangan guys, mag-aagaw ang alat at tamis nito. Para malaman ninyo, titikman nyo lang kung ano ang idadagdag ninyo. Papakuluin muna natin to. Pagpakuluin nyo siya, huwag nyo siyang iiwanan. Baka aapaw. Sayang yung gata. Habang pinapakulo natin yung gata, huhugasan lang natin yung malagkit. Pagkatapos yung hugasan, ilagay nyo lang sa salaan para tutulo ang tubig. Papakuluin lang natin siya guys hanggang 15 minutes. Ipasiko lang natin yung gata bago natin ilagay ang malagkit. Ilalagay na natin yung malagkit guys, dahan-dahan. Tatakpan lang natin. Haluin lang natin ng haluin guys para hindi siya masunog. Pwede na to siya guys. Babalutin na natin. Ang gagawin natin guys, babaliin lang natin to. Kung ano ang gusto nyong laki. Ganyan. Pag ganyan siya pagbali.
Tapos, baliin nyo lahat para pantay-pantay yung sukat niya. Ganyan. Pag hindi mo siya ginanyan, hindi siya magpantay-pantay ang sukat. Ganyan guys, kukuha ka lang ng isang sample, i-ano mo lang siya. Yan, para parehas ng sukat lahat. Pinunasan ko pala to siya guys, pinatuyo ko siya para hindi siya magtubig. Yan, ganyan lang siya. Magbabalot na tayo guys. Kailangan kutsara ang gagamitin ninyo nito. Tapos, itupi nyo pa. Tapos, gaganyanin nyo lang. Tapos, paganyan. Itong ano na to guys, suma na to ganito. Natutunan ko to sa lola ko. Yan. Ganyan lang siya. Tapos, itali nyo siya dito. Tapos na natin balutin guys. I-steam lang natin ng 1 oras. Ayan na guys, luto na ang ating suman. Titikman na natin. Wow, ang sarap. Tikman na natin guys. Ang sarap. Ang sarap dito guys, ipare sa sikwati.
Ayan na guys. Salamat sa panonood. Amping kayo lagi. God bless.